Donalyn Bartolome ipinagtatanggol ng sinasabing anak ni Nanay Josie na ipinagtatanggol naman ni Jose Halorina. Alamin ang buong katotohanan raw sa isyo na ito. Tumutok lang lagi sa Get In Touch. Hanggang sa kasalukuyan ay wala pang inilalabas na pahayag ang kampo ni Donalyn Bartolome hinggil sa ipinupukol na isyo sa kanya. Gayunpaman, isang Dennis de Vera ang nagpakilalang anak ng pumanaw na si Nanay Josie. Sinabi niyang hindi dapat sinisisi si Donna sa nangyari sa kanyang ina lalo at malayong kamag-anak na umano sila ni Donna. Inalmahan niya ang umano'y paninira kay Donalyn gamit ang pagkamatay ng kanyang mama. Taliwas sa kumakalat na balibalita, sinabi niyang marami ang naitulong ni Donna sa kanyang ina, kabilang na ang pagbili ng motor, pagbigay ng puhunan para sa negosyo, binayaran ang pagkakautang ng kanyang mama at pagkuha ng apartment na maupahan niya. Dagdag pa niya, ibinili din ni Donna ng appliances ang kanyang mama at may buwan ng allowance umano ito mula kay Donna. Aniya humingi umano noon ng dispensa ang kanyang mama kay Donalyn dahil hindi umano nito alam na idadamay si Dona sa pagtulong sa kanya. Sa post ni Dennis Rivera ayon sa kanya, YouTuber na gumagamit pa rin sa mama ko kahit patay na." problemang pamilya ito pero napipilitan kaming magpaliwanag kahit hindi dapat nais ko lang linawin na hindi siya ang tunay na lola ni Donalyn at gusto ko rin linawin na tumulong si Donna mula noong buhay siya hanggang sa pagcremate sa kanya kahit hindi pa niya obligasyon? Bakit hustisya ang hinihingi mo? Pinatay ba siya ni Donna? Malayong kamag-anak na kami ni Donna, kaya hiyang-hiya ako sa ginagawa sa kanyang paninirang puri ngayon. Binilhan ni Donna ng motor, binigyan ng pangnegosyo, binayaran niya lahat ng pinagkakautangan ng mama ko. Inupahan siya ng apartment na matitirhan, binilhan ng appliances at binigyan ng monthly allowances at groceries nang hindi ninyo alam. Divera kami at Bartolome si Donalyn. Huwag nyo na idamay yung bata. Hindi lang niya ay pinakita sa kamera pero sobra-sobra na ang nagawa niya para makatulong at alam ko madami din siyang natulungan ngunit hindi nga lang lagi nakaharap sa kamera, tulad ng taong nang didiin sa kanya. Sana maging matalino tayo sa lihim na intensyon sa pagbalik ng isyo na ito para makaangat ay maninira ng iba. Nalaman namin na scripted ang unang video, umiyak na humingi ng tawad ang mama ko kay Donna. Kilala na pala nang video ang mama ko bago pa kinuhanan ang unang video na lumabas. Alam na din ng YouTuber na naninira kung saan siya nakatira tila kinuhan niya ang loob para gamitin o bago pa pumayag sa video. Nangako ang mama ko na wala siyang alam na idadamay sa video si dona noon. May sulidong proweba kami para kahit wala na siya ay lalabas pa rin ang totoo mong hangarin walang masamang tumulong pero kaya mo itong gawin na walang tinatapakang tao. Dagdag pa ni Dennis, malayong pamilya na sila Donna. Sana ako ang hinanap mo o ginamit mong title. Sasagutin kita ngayon kung bakit bumalik ang mama ko sa panlilimos. Marahil mas malaki ang kinikitanya doon pagkat batid niya minsan umaabot 30k ang nalilikom niya sa panlilimos kada buwan. Nagbibigay din ako ng tulong sa kanya bilang anak pero sa patlang ang kinikita ko dahil may mga anak din ako. Katunayan ang pinanggagalingan ng kinikita ko ay sa pamilya ni Donna galing ang panimula sa business na towing truck. Apat na taon ang nakalipas bago pa ang isyo na ito. Limang taon na karaan, binigyan ng contact number ni Donna ang mama ko sakaling kailangan niya ng tulong. Mga oras yon na namatayin ang tunay na lola ni Donna pero hindi niya ito kinonta kaya walang alam yung bata sa sitwasyon ng mama ko noon pa. May alitan sa pamilya kaya minabuti ng mama ko na hindi makaistorbo ayon sa kanya nung nagharap-harap kami kasama ang mga abogado at ang YouTuber na naninira. December 17, 2019, nung pumirma ng kasunduan ang YouTuber na pinagkakakitaan ang mama ko na ididelete at hindi na muli ito gagamitin ang isyo sa pamamagitan ng pagpost. Ito ang napagdesisyonan dahil ayaw ni Donna ang makasuhan ang mama damay sa YouTuber. December 18, 2019, nilabag pa rin ang settlement agreement sa pag-post ng video na may picture ng pamilya na may minsahe na para bang pinagmumukha niya na siya ang umayos sa pamilya samantalang ang totoo, siya ang sumira lalo nito. Kaya tama na ang panggigiit nyo sa maling tao dahil walang karapatan manghimasok ang kahit sinong hindi parte ng pamilya kahit respeto na lang sa patay. Nakuha ko itong litrato sa nagtatrabaho sa bilihan ng motor nagngangalang Jona Robinik siya. Buti na lang, kinuhanan sila ng pagtago dahil ayaw ni Donna ipaalam ang pagtulong niya sa mama ko. Ako na lang ang hihingi ng tawad sa iyo, Donna. Hindi sapat itong aking naisulat para makabawi sa lahat ng sakit na nararamdaman mo. Hindi din ako maalam kung paano mag-report ng video para mapatigil na ang pag-aagrabyado sa iyo pero sana makatulong malinawan ang lahat na wala kang kasalanan at hindi ka nagkulang. Kalakip ng kanyang mahabang post ay siya ang humingi ng paumanhin kay Donna sa dinaranas nitong pambabatikos dahil sa isyo. Si Donalyn Bartolome ay isinilang noong July 9, 1994 sa Yokosuka, Kanagawa, Prefecture, Japan. Nakilala siya bilang isang singer, performer, YouTuber at social media influencer. Ilan sa kanyang mga pinasikat na awitin ay Paskong Wala Ka, Happy Breakup, Di Lahat at marami pang iba. Ano ngayon ang inyong masasabi tungkol sa ating pinag-usapan? Huwag kayong mahiyang magbigay ng inyong reaksyon o komento sa comment section na ito. Kung ikaw at iyong kaibigan ay mahilig sa mga celebrity updates, ay huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share sa kanila para maging updated din sila. At ikaw din, huwag kaligtaang pindutin ang bell button para lagi kang mauuna sa mga bago kong uploads na video. Makakapanood din kayo ng mga dati kong videos sa pamamagitan ng end screen at eye button sa itaas. Maraming maraming salamat sa palaging pagtangkilik sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod po muli na pag-upload ko ng video, antabayanan niyo po ang lahat at magchika-chika tayo sa mga paborito niyong artista.